Hmm. Parang ice cream. Yan, nandito po tayo ngayon sa Dragon Fruit Farm kasi mag-harvest tayo ng rare dragon fruit at saka mag-mukbang tayo. Yan, kuha muna tayo ng cutter kasi nandito po yung cutter. Yan, sa bahay kubo ni Tatay Andres. Yan o, ito na po yung cutter na ating gagamitin. Yan, so kahapon guys is nag-harvest kami no. Yung na-harvest namin is mga almost 400 kilos ata yun. Yes, mga 400 kilos. Yan, so nandun po yung ating rare dragon fruit. Puntahan po natin. Yan, dito tayo dadaan. Patungo doon. So, yan, sunod-sunod na po yung aso namin. No? Si Caramel. Caramel! Let's go, Caramel! Caramel! Bahala kaya. Yan, dito po. Dito na tayo. Yan yung mga dragon fruit namin. Yan. So kahapon nakaharvest kami, mayroon namang sumusunod ito. Ito naman yung susunod na haharvestin namin. Mga pang 6 batch ata. Dito po. Yan o, kakaharvest na namin kahapon. Yan o, wala nang bunga. Pero mayroon namang next batch yan. Next batch yan. Next batch. Yan o. Yan. So, nandito po yun. Yan, dito. Ito na. Ito na. Ito na. Yan, oh. Wow, ang laki. Yan po ang rare dragon fruit. Yan. Kasi nga, yung stem niya is continue. So, i-cut na natin. Let's cut. So, dito ko i-cut, guys. Kasi nga, nasa stem siya. Tingnan nyo, nasa stem. So, dito natin i-cut. Yan. Easy lang yan mag-cut. Yan. Okay. Yan. So, ito na. Ito na po yung rare dragon fruit. So, yan guys. So, yung kain ko nito, para mawala yung tinik, no? I-cut natin dito. Yan. Para may handle tayo sa pagkain ng rare dragon fruit. Kasi matinik po talaga yung stem ng dragon fruit. May mga tinik po siya. So, kailangan i-cut natin yan. Yan. Para may handle tayo, guys. Hindi tayo masugatan o hindi tayo matamaan ng tinik. No? Ganyan. Ganyan lang kasimple. Ayan. So, let's start to eat na. Yan o. So, ready na po. Yan. So, ganito. Yan, may handle ako. May handle po talaga. So, ganito ko yan i-open, guys. Yan. I-open natin kagaya nito. Yan o. Wow! Kakaiba, di ba? Ang daming. So, ibig sabihin, maraming mga zoom. It's very fresh pag may mga langgam na black ants. Yan. Yan lang guys, kasimple. Wow. So, let's eat na. Ito na po yung ating rare dragon fruit. Wow. Yan o. Ang sarap kaya nito. Marami siyang langgam, oh. Maraming langgam. Kasi nga matamis. Yan yung parang ice cream. Parang ice cream.
Masarap po yung lasa niya sa rare dragon fruit. Promise. Masarap. Juicy. Para sa kasing ice cream eh. You know, parang cornito. Cornito talaga. So yung mga kagaya nito, parang normal lang sa amin. Kasi nga, every mag-harvest kami, meron talagang ganito. No? Normal lang sa amin, hindi na kami mamamangka. Pero yung iba, I think, kung nakatry sila ng ganito. So may nag-comment, sabi nila, parang lucky dragon fruit daw. Parang nga, kasi nga, siya yung kakaiba. Sarap. Sarap po talaga. Juicy niya. So yung juicy niya, parang mahigop mo talaga. Grabe. Ganun. Harap. Grabe. Tingnan nyo yung steam niya. Continue po talaga sa bunga. Parang ayaw niya bumitaw sa steam. Yan o. Grabe. Tingnan nyo yung steam ha. Diba? Continue po talaga siya dito sa kanyang steam. Yan o. Grabe guys. Kaiba po talaga. So yan o, kakahapon nakaharvest na kami. Nga almost 400 siguro to ka kilo. Yan. So ngayon meron namang next batch. Yan. Yan po yung mga next batch na harvestin namin. Yan. Yan o. Yan guys. Yan po mga next batch. Sa sunod, yan na naman po yung harvestin namin. Parang 7th batch siguro. Yes, 7th batch. Kasi sa first, second, third, at fourth, kahapon 6 batch yung harvest namin. Is almost 400 siguro kilos yun. You know, mga 400 kilos ang aming harvest. So ito naman yung kinakain ng mga langgam. Share your blessings po talaga. No? So, pinabayaan na lang namin guys. Tingnan niyo yung kinakain nila. Diba? Excuse me. Wala nang laman talaga. Wala nang laman. Yan o, meron namang yan, kinain na naman. Yan po yung kinain ng ibon. Kahit hilaw pa or yan o.
talagang tinitikman nila. Pero wala pa rin kasi nga hilaw pa. Sayang. Okay na lang yan guys. Kanina na yan. Malaki sana. Malaki sana siya. Pero sige na lang. Kasi nga, share your blessings naman eh. Sayang, no? Grabe. No? Ang dami pa dun. Yan, meron siyang not healthy na dragon fruit flower. Kasi nga, ito yung kulay na not healthy dragon fruit. Yan guys, tapos na po tayong magmukbang. Yan. Tsaka maraming salamat po talaga guys. Kasi nga, is road to 8K followers na tayo sa Facebook page. Maraming salamat. Keep safe always po. And God bless. Salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio. Ingat. Bye-bye po. Maraming salamat guys. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye.